Hi guys! Welcome back to my channel. So tayo nagbabalik, no? So, to those who are new, Design to Inspire is all about architecture, construction, building materials, and lots of interior design, no? For today's episode, guys, nandito tayo ngayon sa EDSA Shangri-La, Mandaluyong. So, may ginawa kasi tayo dito. It's a 45 square meter condominium unit. So, ang pinaka-scope natin dito is major works, no? Totally major works. So, the furnishing, si client na yun. So, siya nag-furnish ng unit right now. And tayo yung nag-execute ng construction. So, meron siyang initial designer, kaya lang in the mid of pandemic, no? So, kami na ni Doc Mark ang nag-take over nung project. Yan. So, kami nag-decide ng mga finishes, siya for the approval. Yan. Ginight naman natin siya para maging maganda itong unit na to, guys. So, yon. So, for this episode, guys, ikot tayo. Gawa tayo ng mixing condo tour. Pakita ko lang sa inyo kung ano yung ginawa natin dito and kung ano yung naging tsura. So, basically, Muji style of concept natin dito. Alam mo yung mga Japanese, yung pag gumamit sila ng mga materials, more on light wood, puti, simple lang, hindi maabubot. So, basically, yun lang yun. So, guys, yun. Ikot tayo and simulan na natin yan. Yeah. So, I'll do a quick tour, guys. So, this is the bare unit of EDSA Shangri-La Studio Unit. So, pagpasok mo, nandito yung kitchen. Tapos, yan. So, dalawa siya. May overhead cabinet and the lower part. So, sa area na to, dito magpupunta ang kanilang gas range. Okay? Tapos, on the other side, dito naman ang pinaka-bathroom. So, dito sa area na to, dito mapupunta ang washing machine area, dryer area, water closet, lavatory, and the shower enclosure and the shower area. Okay? So, pagpasok mo, bare lang siya, walang mga partitions, and meron tayo itong pinaka-ledge wala sa yung window. So, this area, nandito ang condenser ng air conditioning unit. Kaya siya ganito. So, aayusan natin yan. Meron siyang one closet there and one AC unit. So, ito na actually yung pinaka-buong unit. Okay? So, ang design natin is ito. Ito yung magiging design natin for the unit. So, itong view na to is view saan ba to? From this area. So, ayan. Kita ba? Ayan. So, ayan na magiging tsura niya after ng construction. Okay? So, for the furnitures, sa perspective, hindi pa yung final kasi tignan din natin if yung mga items are commercially available. And itong area naman na to, this one, ayan, is para yan dito. So, yan ang magiging itsura niya after. Ayan. So, yon.
EDSA Shangri-La. So ito yung project natin. One studio unit ito guys. So ang concept natin dito is parang Muji, more on light woods. Di ba sa Japanese, yun yung mga colors na ginagamit nila on their spaces. White, light woods, ganyan. So simpler lang version ng Muji. So pagpasok mo guys, nandito yung kitchen sa ating left side. Yan. Tapos on our right side, nandun naman ang ating bathroom. So ang scope natin dito guys is more on construction lang. So in-execute natin yung buong project. Ang ginawa natin, though yung design kasi nito, hindi rin lahat nasunod. So habang ginagawa yung construction, with the owner, kami na yung nag-adjust on some material specifications nababagay para sa unit. So pagpasok mo sa entrance, yung ceiling nito, ginawa namin wood finish. So lighter wood ang ginamit namin. Actually, this is an engineered vinyl. So, para manipis lang and magaan. So, yan yung kinabit namin all the way para maging accent. Okay? So, pagbaba, ang unang bubungad sa'yo is yung space for the dining area. So, naglagay ako dito ng clear mirror para i-reflect and magmukha siyang maluwang. Okay? So, dati, nandito yung closet itong wall na to. Closet siya. So, ang ginawa ko is, nag-wallpaper kami ni owner dito, sa side na to. Textured wallpaper siya. Tapos, the closet now is facing dun sa side na yon. Itong closet na to, ito yung original closet ng Shangri-La. So, kung mapapansin mo, tinerno namin lahat ng ginamit na laminates. Kagaya nito, on the shade na malapit dito sa existing. So, ayan yun eh. Yan, so malapit. So, balik tayo doon. Nandito yung dining space natin, dining area natin, good for 3. Tapos, naghanap tayo ng pendant lamp, yan, na babagay or katerno ng ating project. Tawag ko dyan is alienatic lamp, para siyang UFO. Yan, so nakadrop siya. Right now, hindi siya naka-center. So, kailangan natin siya i-move towards dito. Kasi ito yung nabiling table ni Doc. So, initially, hindi dapat yan yung table. So, adjust natin yan. Papunta dito. Ngayon, kinontinuous natin yung paggamit ng wood sa ceiling papunta dito sa area na to. So, isang mahaba yan. In-accent siya ng cove lighting dun sa isang side na yon. Ngayon, binaba yung ceiling, drop ceiling. So, mapapansin yung ilaw lang natin dito are MR16 pin light na LED na tag 3.5 watts. So, warm white yung ginamit natin. Tapos, dun sa TV area, gumawa tayo ng console. So, built-in ito. Built-in. Finabricate natin. Yan. So, meron siyang tatlong doors. Yan. For media area. Naglagay tayo dun ng grommet para all the wires goes down. Hindi halata. Yan. Tapos, wallpaper din ito. Katerno nung ating wallpaper doon. Tapos, in-extend natin yung ating working station dito. Tapos, naglagay tayo ng chair. Katerno ng ating dining area. Tapos, meron tayong 2 sets of drawers. So, ayan yung pinaka vanity area and workstation. This is a 45 square studio unit. So, maximize the use of spaces. Yan. Teka, nakamask kasi ako eh. Kaya mahirap magsalita. Yan. So, okay na. So, yan. May workstation tayo doon. Clear mirror doon. And meron tayong dining area dito. Clear mirror din doon. Tapos, akyat ka ng onte. Yan. May step up. Yun. Step up ka dito. Ito na yung bed area mo. So, nagpa-fabricate dito ng tawag dito, gamusa type yan, na fabric. Tapos, naka-accent siya ng cove light. So, ganyan itsura niya. Yan. Di ba parang ka nasa hotel? Tapos, meron tayong switch doon. Yan. For on-off. And meron din doon. So, hindi pa tapos. Mamili si client natin na kanyang mga furniture. So, yan. May side table siya dito.
meron siya dito mattress. So, pwede pang isa doon. So, yan. Then, naka-wallpaper din tayo dito. Yan. So, terno-terno sila. Tapos, doon naman sa part na yon kasi ano to eh, ACU unit, ACCU. So, nandyan sa ledge na yan. So, gumawa ng portal. May portal tayo dito. Paikot. Tapos, naglagay tayo ng 4 inches thick na daybed. Yan. So, pwedeng mahiga dito, pwedeng tumambay habang nanonood ng movies, doing some iPad, Netflix. Tapos, preferred niya kasi is blinds eh. So, blinds ang kinabit natin dito, guys. Yan. So, ang kita mo dito ay EDSA. Yun ang EDSA. Yan. So, pwede to. Kunyari, may bisita ka, pwede ka doon. Yan. Tapos, nagkabit tayo doon na 2 pin lights din. Directional light. Papunta doon. Tapos, yun nga, kung magbabasa ka, meron ka dito reading lamp. Namumove yan eh. Yun. Yun o. Tapos, kung ayaw mo naman gamitin to, off mo lang. Yan. So, ito lang. Accent mo. Yung pinaka lamp na yon. Then, pag kailangan mo naman, open mo lang itong isa. Pwede mo itapat dito. Yun o. Yun o. Diba? Nice. So, yun. So, ito yung project natin before the pandemic. Yan. So, laging GCQ, ECQ. Basta main target natin kasi dito sa project na to would be simple lang. Yan. Parang Japanese style. Finishes. Tapos, studio. Yan. Yung malinis lang. Simpleng atake lang sa condo. Yung wala masyadong abubot. Yan. Yun. Tapos na natin yung ating maiksing condo tour. So, naikot ko na kayo dito sa project natin here in EDSA Shangri-La, Mandaluyong. Yan, kung nagustuhan nyo yung content ng ating channel, guys, you can support us by subscribing to our channel, and you can actually hit the like button, and then you can also comment for suggestions. And you can also follow us to our Instagram account here, and we have also our Facebook page. Yeah, you can follow us here. Maraming salamat, guys. Keep safe. And later, pupunta naman tayo sa Twin Oaks. Meron tayong may project tayo doon. So, inspection lang tayo, guys. Maraming salamat. Ingat and God bless.